basta wala tayong dapat patunayan dito. Basta magmamotor tayo ng safe men, pauwi tayo ng buhay. Yan ang goal natin. Tayo guys. Holy shit! Nakabanggaan siya ng aso mo. Off-roading. Sobrang hamad. Grabe. Grabe yung daan. Ano? Ha? Grabe, napakarami. Saan na ba ang sunod? Iniwan tayo ng mga kasama natin. So what's up mga katribo? It's your Katribo Aaron TV and today is Lakbay, Pangasinan, 600 kilometers. After 2 years ko napanood yung first endurance ko. Bale, anniversary niya ngayon. Natigil lang dahil sa pandemic. So kasama natin ang Team 1G. Yan o, Team 1G! Ayun, kasama na naman natin tong mga na yan. Usual, kasama pa rin natin sila Wendell. Yan, yung mga dati nating mga kasama. Let's go! Yeah! Takbuhan. Asan yung isa? Yun! Bira. Huli tayo eh. Sige. Yan. Rosales Grid. Tsaka tayo magtanong. Grabe, napakarami. Oh! Ang dami niyan, sir. Napakarami. Ang ganda nun kanina. Ganun ka. Ito mapapagsak nyo. Waiver na lang. Waiver mo. Asan yung sticker ko nga eh? Dala niya yung ride. Dito sa vlog, sir. One CR. Aaron TV. RCR. Labas mo na lahat ng Yel. Pare ko eh, babagsak nila si Aaron. Sa? Babagsak nila yan. Eh, paano yung ano mo? Pero gusto yung motor mo? Oo. Kasi may vaccination card ka? Meron po. Vaccination card! Ano ba? Okay. Goods. Mamaya. Kunin mo yung kid mo sa Radon. Okay po. Thank you. Soren, okay na kayo?
pinag-usapan namin kung paano kami yung pinakahuling darating sa grade. Ito yung mga kasama natin, oh. Soren. First to earn. Ha? First, ito. Youngest on our team. yeah. Tapos yun. Bese Nabiria. Yes. Si Pap. Si Bakero. Si Bakero. Tapos si Justin nandun. Kain lang. Kabado yan? Sa mga tropa, hindi ako pinakabahan. Ha? Shout out sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Ano, shoutout sa mga kasama natin dito. Anong pangalan mo, boss? James, Kuya James. Ikaw, Joshua. Yes, road ba kayo? May susundan kayong ruta na sinasabi nila at dapat ma-finish nyo lahat, mapunta nyo lahat ng checkpoint at photo ops sa loob ng 16 hours. Yun, lahat ng babalik dito na ang lisensya ay ticket, disqualified. Hindi kayo nagkakarera. Pag may nakita kayong nasiraan, tulungan ninyo. Hindi ito karera. Huwag kayong mag-asaran sa kalsada. Yung iba kasi nag-i-screenan o naglolokohan. Huwag niyong ilagay sa alanganing sitwasyon ang kapwa niyo rider. Dapat unahin niyo yung safety. Number one yun, yung brotherhood sa kayong safety. Kayo babalik dito bago mag-alas 6. Yes, may pa-fireworks pa. Fireworks is free. Ganda. Nice. Wow, may ikot pa, oh. Bang. Bang. Nakakakaba naman to. Ganyan. Kapit lang, ha. Kapit lang. This is it, ba? Driver. Hindi ko alam kung ang masasabi ko ngayon. Basta wala tayong dapat putanayan dito. Basta magmumotor tayo ng safe men. Pauwi tayo ng buhay. Yan ang goal natin. Willow. Kaya natin to. Hindi tayo papahuli. Kaya natin to. Tapusin natin to, Willow. Yan ang nahihiya. Ingat! Right now, driver, go! Let's go! Ingat, ingat! Sunod ka na! Kapit lang, Daniel, kapit lang! Nasaan ka, Daniel? Ako tanong mauna. Oras yan! Dira! Tara na, atrin mo! Masagutot natin sila. Baka maama. Dada ko, ha? Sniper! Dirain! Dira lang, kapit lang. Stop light. Right, mari. Saan ba tayo? Hindi ko alam. Nawala yung mga kasama ko. Grabe, sige, magsaunahan na kayo. Dira!
nawawala. Eh! Kapit lang, Daniel, kapit lang. Grabe, lakas din nito natin pagsabayan. Ay, pagsabayan man. Alright, so bahay tayo mong kaya mga katribo. Pero diretso pa rin ang bakbakan. Smooth lang naman ang pace namin, 100 gram. Ay yung isa namin kasama. Pag napapasarap kami, Daniel, kapit lang. Ayos mga katribo. Nakutay yung ating cellphone holder. Wala tayong notification ngayon. Susunod lang natin itong mga nakakasabayan natin ngayon. Ay! Sabi ko na eh. Mapuputol eh. Tuloy lang tayo. Nalaman sila. So inaalalayan natin yung mga bagong kasama natin dahil sila yung mga first time. Ayun na! Saran! Nakita ko na! Tira! Pakabutan talaga kami nitong mga to eh. Woo! Magkakasama natin na ating yung kitang kasinan! Grabe! Sobrang tingin ng bakbakan na yan, men! Nandito na ba ang takbuhan ni Willow? Grabe! Liliko dito. Sasabay na ako dito kala Soren. Naiwan na yung mga kasama. Kapit lang Willow. Matatapos natin to. Grabe! Lalakas! Talunan yun ah. Andayin tayo ngayon ng checkpoint mga tara mga katribo. Oh, what a jump! What a jump! Grabe, wala na si Daniel. Asan na yun? Hindi ko na siya nakikita dito. Ito, kasabahin ko ngayon si Wendell. Pero si Daniel wala na, hindi ko na siya nakikita. Si Zoran at si Justin nauna na. Si Jasper at si Daniel ang wala ngayon. Saan na ba sila? Oh, ano nangyari? Holy shucks! Nakabangga sila ng aso nun. Ano wala si Kuya? Grabe yun! Nakakapa! Alright, so mga karaning mga katibo. At ito, mga tarim na. What? Bakit dito ko may pinapadaan ito? Kapit ako dito kay Daniel. Dito.
Akala ko mismong daan ng dito lang pala. Para dire-diretso. Oo, tama, ang galing. Grabe, lakas na yung daan. Lakas na yung smash na, eh. Napagsabayan. Tanis. Lako. 119. Ah, di na kaya. Nakakatira, basang konente na tayo. Pero diretso pa rin ang bakbakan. So naiwan naman, di na tayo sa Pangasinan, mga katribo. Kaya tayo ng mga taron. Grabe, 120. Click 125. Click 125. Stop! Umabot sa 120. Ah, grabe! Masing ba itong mga to, eh? Alright, first checkpoint, mga katribo. Mga tarim. Ano? Oh, hindi. Ipapapirma mo yung passport mo doon sa mga marshal dyan. Grabe, putol yung ano natin. Dami na. Kagad na ko na. Pila. Labas mo, ilabas mo kagad. Labas mo kagad. Pagdurat nga muna tayo ng mga pagkain dito. Muna ako ng isang saging. Ano naman ako ng isang chewy toffee. Shout out, chewy toffee. Baka naman. Thank you very much, I love you. Shout out. Shout out. Anong gamit mo? Click. Oras. 257. Okay, thank you boy. Puro kami ng Infanta checkpoint hanggang Bukidnon. Oh, Aguilar. Kaya pa yan? Kaya pa naman. Kung madami dyan, Aguilar. Sama-sama na tayo, ha. Tama ng bakbak. Okay na tayo doon. Okay na ang bakbak, tama na. Tara. So, matawin na kami ng Infanta, mga katribo. Yan na yung checkpoint number 2. Kasabay pa rin natin si Wendell at saka si Daniel Gatchalian. Ito, kasabay na natin yung dalawa. So, solid na kami ngayon. Yeah, dirain mo. Lakas talaga na Wendell, no? Partita, naka-spin tire yan. Hindi pang endurance yung ulong, pero tingnan nyo naman kung bumira. Napaka-solid. So napagkasandaan na namin itong kasama ko na sabay-sabay na kaming tapusin itong endurance ride na ito, mga katribo. So magte-taste na lang kami siguro na hindi napababa ng around 100, ganon. Saka kailangan magpapunahan kasi. So ay, grabe naman yun. So natapos na yung adrenaline kanina. Kita naman siguro yung mga pinakawalan ko kaninang mga birada, umabot pa ng 120, 123 yata. Sobrang tindi, sobrang lakas ng speed tuner. Dumudulo siya, dumudulo. Grabe, sobrang hassle. Daming nangyaring kamalasan sa ride na to. Endurance na to, mga katribo. Naputulan tayo ng crossbar. Ngayon naman, nakalisan tayo ng tornilyo sa may tamutso. Nakakainis. Ang alam ko, okay naman yung pagkakahigpit ko tong kanini. Ako kung ano mararamdaman ko. Wala, tuloy na lang. Tapusin na lang natin to, mga katribo. We are a long way to go.
Wendell Reyes on the move. Banking. Sarap eh, no? Malapit na tayo sa amin. Basul. Dito na yung matalim. Banking. Banking. Sasayad na. Bayan na Madini. Right. Grabe yung fog niya. Kita nyo ba yung nakatribo? Nagpapag. Lamig. Grabe ito. Saan talaga itong Wendell. Partida yan mga katribo ha. Partida. Sobrang bilang ng parasol ko. Grabe. Sobrang hamog. Sobrang hamog dito. Sobrang hamog. Yan ha. Abulin! Abulin sa Wendell! Bagal na tayo! Ay! Bagal tayo sa bahay! Grabe tong mga to. Pabalik na sila. Tayo papunta pa lang dun sa second checkpoint. Alright, checkpoint number 2. Checkpoint number 2, Infanta. Kala mo si Soren? Hindi. Siraan siya? Hindi ako nasiraan. Natanggal na ng buo yung bolts ko sa ilalim ng tambutso. Tanggal na. Medyo okay na dito. Solo. Ay, dito sir. Pirma na lang. Haba. 443 ka sir ah. 443. Dito pa dito. Dito lang po. 443. May pirma po? May pirma? Meron na po. Sticker po ninyo. Uy! Ha? Abot tayo dito. Sticker po. Yan po. Ay, thank you. Tanggalan tayo ng 2 bolts sa tambutso. Singaw motor. Buenas. Pero tuloy lang. So tapos din natin to. Alright. Going to checkpoint. Ay, photo ops pala. Umbrella rack. Umbrella rack na tayo sa Agno. Pero singaw pa rin tayo mga katribo. Singaw na singaw. So nagpangabot na rin kami ng mga tropa ko. Ayan, dyan na sa harapan sila Justin at saka si Soren kanina. Yung 2 bakbak na inabol-habol natin. Tapos nasa likod naman si Wendell saka si Daniel. Uy, yun yung click kanina na kasama natin. What else tayo mga tribo? Let's go! Grabe, ang hamog na naman dito. Matindi-tindi yung bankingan dito. Tingnan natin kung paano sila bumangking sa mga tropa natin. Ayun na sila, banking. Yeah, sarap naman niya. Bang kembot. Ang hamog. Woo! Going to go up number 1. Umbrella rock. Atlo. Uy. Bagyo na. Sobrang hamog. Grabe. Nandito tayo sa area ng Agno. Kasi ewan ko kung nakukuhanan pa ng lens yan. Sobrang hamog talaga. Grabe, zero visibility. Kaya pagkakalis natin dito sa mga Agno. Shoutout sa'yo sir. Thank you. Diretso. Liligaw sila, hindi nila alam. Best kung makakapunta dito sa umbrella rock mga katribo. Photo op. Saan ba? Yung pala yung umbrella rock eh. Sarao. Uy, ganda. Ako first time ko dito. Napakalupit.
Going to photo ops number 2, Bulinaw Lighthouse. Tayo mga katribo. Pero tingnan pa rin ang ating tambutso kung naririnig nyo. Sabi ko na dito dadaan eh. So lumiwanag na. Tiwala na ako sa daan. Woo! Alright. Sa mga kasama natin oh. Tanking! Overshoot ka ba? So ito, napag-desisyonan namin na mintik na boy! Grabe yun! Itali nyo kasi yung mga aso nyo! So I was saying, napag-desisyonan namin group na magsama-sama na lang na mag-ride na tapusin tong challenge na to. Daming, sobrang hindi magandang nangyari sa ride na to, lalo na sa akin. Una, naputulan ako ng crossbar, no, putol dyan. Second is, yun nga, nalaglagan tayo ng tornilyo dun sa ating tambutso, kaya pakinggan nyo yung tunog, ang pangit ng tunog, singaw. Sana lang maging epekto to sa makina. Tatapusin ko na ng ganito siguro to, basta makaraos, basta tapusin ko na lang. Ayaw ko naman maging cause ng delay sa ating mga group. Ako rin medyo nakakaramdam na ng pagod. Masakit na rin yung aking mga kamay, yung balikat ko medyo masakit na rin. May isang gamis na rin ako, 2 chocolate, yung isang sneakers ko, hindi ko pa naubos. So kinakain-kain ko lang siya kung pagising kasi tinatamaan na rin ako ng anto. Mali-ili pa ang ating lalakbayin. Agro hits! Yes! Agro! Nice! Nice ride! Wow! Amazing! Amazing! Nice! Ang ganda ng view dito pag umaga. Woo! Bangkingan ng mga tropa. So shoutout ko na sir. Saan nagtunog ng motor ko? Diretso. Ako first time ko lang din dumaan dito pero bahala na. Okay, try nyo. Grabe, ano ba yung daan? This is the shortest daan papunta ang Bulinaw Lighthouse. Bakit ng pakyat? Dito na tayo sa tuktok ng mundo. Dito na tayo tuktok ng mundo. May konting rock. Wow! Nice! Ang ganda, solid. Amazing! Ganda! Ang ganda! Sira na mga tropa. Oh my golly! Oh my golly! Off-roading. Grabe, kawawa yung gulong ni Wendell diyan. Ang nipis eh, tingnan mo. Grabe naman to. Oh shoot. Saan? Grabe, may tumama sa lalim ko. Ha? Ninyo Aquino, naabutan namin. Picture tayo, Bulinaw Lighthouse. Bulinaw. Selfie. Picture taker para may remember. Hindi, andyan pa yung isa. Isa lang yung wala. Buti na lang. Pero singaw pa rin tayo. Singaw na singaw. Tapusin na lang natin. Singaw. Ang pangit ng tunog ng motor ko. Singaw. Basta huwag lang mahulog. Andun, nakakabit pa yung isa. Yung isa lang yung wala. Grabe. Silaw ako mga katribo. Dagat. Bulinaw, dagat. Going to checkpoint number 3. Anda. At ito, bumabakbak pa rin tayo kahit yung tambutso natin. Isa na lang yung bolt. Kaya ayan, tingnan nyo, mahiyaw siya, maingay. Hindi ko alam kung mayroon pa rin siyang o-ring yan, pero sana meron. Hindi na tayo magpalit ng o-ring kahit kung parang na lang ang papalitin natin tornilyo. Nalaglag siya, yun yung stock na bolt. Hindi ko alam kung bakit nalaglag. Siguro dahil grabe, sobrang init, sobrang sikat ang araw. Hindi ko masyadong nahigpitan kahapon nung kinabit ko yung capital pipe natin. Grabe, sobrang sikat ang araw, mamen. It's around 7:06 AM Bulinaw. Saan tayo pinapadaan nito mga to? Exor. So shoutout nga pala Exor Helmet for sponsoring this endurance ride.
Nako, hindi natin alam ang daan na yan. Sige, kanain mo, Daniel. Nangyari. Anong nangyari sa'yo, Wendell? Grabe yung ruta nito. Endurance na to, mga katribo. Mapapaka, matulog ka. This is my worst nightmare. Grabe ang daan. How much more kay Wendell? Ang nipis ng gulong niya. So shoutout sa mga nagbigay ng ruta. Shoutout sa inyo, sobrang lupit nyo. Ngayon service road naman ang ginagamit namin. Dinadaanan namin. Grabe oh. Anlira proud. Kawawa na si Ilaw. Sige Ilaw, tapusin na natin to. Malaki pa tayo sa katotohanan, wala pa tayo sa kalahati. Tapusin natin to. At peace. Shoutout talaga sa gumawa ng ruta. Awit sa inyo. Alright. Hey, pangit. Daniel Gatchalian, nasa harapan natin. Banking again to the left. Alright, so ito, iniwan tayo ng mga kasama natin. Hindi sila nagpa-checkpoint sa checkpoint Anda. Ngayon nagkahiwalay kami. Ako na lang nag-iisang bumabagtas nito. Naiwan ako eh. Tapos hindi nila alam yung daan. Paano kaya yun? Hindi ko sila makontak. Nagdadrive ako. Welcome to Anda, mga katribo. Let's go. Ganda ng tulay na to, no? Talagang nagaganda na ako sa tulay na to every time pupunta ako dito sa Anda. Shoutout sa mga marshal, oh. Shoutout. Talagang napakaganda ng endurance na to dahil napaka full support na mga marshal at saka mga kapulisan natin. So shoutout sa inyo, bawat municipality na dadaanan namin dito sa Lakbay Pangasinan 600. Napaka solido ninyo. Salamat sa pagsuporta. Thank you very much. Ride safe sa lahat. Alright, so checkpoint Anda. Woo! Wala yung mga kasama ko. Okay na yan, sir. Sige po. Ingat po, ingat. Thank you po. Saan na daan? Pabigay na lang po sa mga kasama nyo. Alright, so going to Photo Ops number, hindi ko alam, basta sa Capitol yun, Capitol. Thank you. Grabe, wala yung mga kasama ko. Doon ko na lang sila antayin. Grabe. Dumire-diretso kasi sila eh. Nasa huli ako. Saan ako dadaan nito? Saan na po? Saan na po ang susunod? Sa White House? Balik na ako sa ano? Oo, balik na rin doon. Sige. Thank you boss ha. Grabe, wala na akong kasama. Iniwan na nila ako. Napakatalim naman nun. Ito ang bulinaw, mga katribo. Bakit kasi kumanan yung mga yun? Grabe yun! Grabe yun! Wow! Amazing! Amazing yarn! Amazing yarn! Ang ganda! Woo! Ayun, may bumalik. Checkpoint! Andito na sila! Checkpoint Anda! Nasaan na sila? Patay! Paano yan? DQ sila, hindi sila maka. Sa linggahan kita antayan. Sinasandan ko sila kanina. Dapat nagpagasolina ako, nag-CR. Bibilis nga nila eh. Kasi Papa Jasper, hindi na sila nagpanda. Di pagkalabas ng Bulinaw Lighthouse, diretso na silang pagano'n. Patay sila dyan.
Dike sila niyan. Hindi nila napansin siguro. Antayin kita sa Lingayen. Yung iba namin kasama, dumiretso na ng Lingayen, hindi pa nagpapa-checkpoint sa Anta. Delikado. Parang tarong na motor ko. Nararamdaman ko ngayon, nadidismaya ako para sa kanila. Grabe, first time nila, kaso lang madidigi sila. Sana no, wag naman, sana maabutan ko pa sila kung nasan man sila ngayon. Wala akong kasama mga katribo. Tapos nagkakita pa itong motor. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ayos ko siya. Motor shop. Grabe na to. Grabe, tatakbo ko na to. Yun naman. Wala ko na matapos to. Ganyan ang tunog niya, okay lang. Tutusin ko to. Let's go. Ng bolt sa ilalim. Nandito na tayo ngayon sa Capitol Building, mga katribo. Nag-isa na tayo ngayon, wala na tayong kasama. Antayin natin dito si Wendell. Kanina pa kasi ako nag-service. Sticker? Opo. Hindi kasi ako na may nakatabi naman kada ano. Thank you. Okay, antayin ko dito yung mga kasama ko. Hindi na kaya ng motor. What a trip. Ayan, so ito pinapagawa natin kay boss. Ayan o, shout out. Hindi na kasi talaga kaya ng bolt. Naiinis ako. So andito ang Team Ligaw. Team Ligaw. Musunod naman sa Nasaan na kayo? Hindi lang pumunta sa isang checkpoint. DQ. Buti bumalik. Saan? Alright. Nagawan ng paraan pero temporary lang yan. Oo, okay na yan. Finish tayo. Dito na tayo eh. Oo nga, andito na tayo, tapusin na natin. Wala naman ibang tayong choice. Tara. Bilisan mo eh. Okay. Solo po. Solo po. Parang pangit po. Solo po.
Hindi, sasakyan. Biglang huminto. Sudden brake ako. Popyang! Basag headlight! Uy! Copy. Ikaw, wala. Nasa likod. Yung plate number ko sira. Sayang. Tara, picture tayo. Para makatapos na. Ayun. Nagkatagpo-tagpo rin. Yun. Malapit na matapos. Tirahin na natin. Nagkasama-sama ulit kami mga katribo. Nagkikita-kita sa mga checkpoint. Bomba, ito bomba. Banking. Para jump. Bankingan lahat. Recording. Yes, ang gawin kami ngayon ng photo ops sa San Nicolas. Let's go! Holy shucks. Grabe yun. Ay nako. Ingat-ingat mga katribo. Ingat-ingat. Hindi natin alam ang disgrasya. Maging defensive rider po tayo mga kapatid, kaibigan. Yan ang may papayo ko sa inyo. Ugaliing mag-ingat para makaiwas sa mga disgrasya. Right? Roque Power Corporation. Yes. What's up with this place? Eto na, tatlong finish line na lang. Ay, tatlo na lang pupuntahan namin. And we're done with this 600 kilometers endurance challenge. That's it, labis tayo yung 100 moves. Ganda. Ang ganda. Ang ganda ng Pangasinan. Ang ganda ng Pangasinan. Welcome Santa Maria. Woo! Nice. Wow! Ang ganda ng Pangasinan! Woo! Ang ganda ng Pangasinan! Wow, nice! Nakakawala ng stress, nakakawala ng pagod kapag kunyang nakikita mo scenery, parang pinita. Diba? Napakaganda. Saan daw ba? Dito. Saan ba? Parap doon. Kumingan Municipal Hall. Tapos po ang mga polis dito. Nice. Yun o. Shout out. Apa? Wala mo na sticker dyan.
grabe. Sobrang lakas ng kargada ng motor. Natanggilan siya ng tambutso. Grabe tong ride na to, puro kamalasan na nangyari. Si Justin natanggalan ng tambutso, ako natanggalan ng tornilyo sa may tambutso. Nagkandawalaan pa kami kanina, akala ko madididyo sila. Pero all goods na tayo ngayon, on the way na tayo ngayon sa last checkpoint, Balungaw. And after nun, Rosales na. Balik sa grid tayo mga katribo. And yan, we're about to finish 600 kilometers endurance challenge. Yay! Yay! Together with 1G Pangasinan. Alright. Alright. Last checkpoint na tayo mga katribo. Last checkpoint. Tapos after nito, grid na mga katribo. Yes sir. Woohoo! Ingay ng motor ni Justin, nandito sa akin yung tambutso niya eh. Ako na nagdala. Ay, bakit ba puro kamalasan ng ride ng 1G? Ano na? Anan to ah? Balungaw. Uy. Yes. Solo, sir. Sticker mo ba sa? Ay, thank you, sir. Pakiano lang sa kanila. Thank you, sir. Subscribe kami dyan. No, na permano. Good afternoon po. Hello po. Saan pong kasama niyo? Yeah. Solo? Sino natin si Gracia? Yung nakamiyo, sir. Paul. Na, Paul yung saan? Kami pupuntang bypass ng Rosales. Nako, delikado. Solo to? Solo po, opo. 214 yung ano ma'am. Kasi naman speaker kayo na yan. Nagbigay na po. Ito po sir, sino pa Nagbigay na. Napermahan na? Napirma mo na yata mo. Hello po, Tapos na. Hello po. Shout out. O shout. Sige po, thank you. Okay, road to finish line. Yes. Finish line na. Woo, nice. What a nice road. Birahin mo yan, katoto. Bira. Bankingan mo. Sige, birahin mo. Matatapos na tayo. Matatapos na tayo mga kapatid. Uphill. Wow! Napaka-challenging naman ng last checkpoint. Grabe oh. Wow! Grabe yung daan dito. Ibang klase. Parang alon. Ang ganda. Doggy. Nice curve. Tuwang-tuwa ang Team 1G dito pag ganito. Maraming bangkingan. Bangkingan sila. Bang. Yung pinakawalang mga bangkingan na yan. Okay. Ibangking nyo pa. Oh my God. Lupa. Oh, babangking ako ha. Partida, may dala akong tambutso na naputol. Bam! Justin, lapit ako ya. Sobrang solid ng ride na ito mga katribo. Sobrang saya. Worth it lahat. Sobrang solid ng ride na ito. Tingnan mo yung mga yun, no? Sige, pati Wendell mo bang banking ng banking ha? Oh ha? Ayan na sila. Right to last checkpoint. Banking 1G Pangasinan. Yes.
Ayun na, tingnan mo sa lahat. Zero tratan. Sige, banking. Sige, banking nyo. Sige, gambot ko pa. Keep going. Ang motor ni Justin Lavitoria dahil sa bakbakan namin kanina. Ayun, mga naka-finish na. Watch out, shout! Yay! Finish line! Finish line! Back at 1. Kung saan kami nang galing, doon din kami magtatapos. Yun ang tunay na finish line, pero bahay ang tunay na finish. Anong oras ka dumating? Ha? Ha? Tapos ang 600 kilometers. Finishers. Reject. Yan, shout out. Okay. Thank you po. Alright! 10 motovlog finisher! Sa sobrang lakas, nahugot. Alright! So, andito na yung team finisher! Alright! Kaway! Lupa! Kaway! Yung finisher! Yan! So na matagumpay namin na pagtagumpayan ng 600 kilometers. Anong masasabi mo sa ride natin? Solid. Ha? Solid. Kahit na sira-sira sa daan. ikaw, anong masasabi mo sa ride natin? Solid experience with Team Manji, and thank you sa mga tumulong sa mga porta sa amin, sa mga sponsor. Kahit na Kahit na nagbanggaan kami ni Papa Iron. Kahit na maraming aberya. Solid. Anong masasabi mo? Masaya. Tapos Wala nangyari masama. Ikaw, Bob? May nangyaring aberya. Ikaw, Bob? Nantok na. Kinanto ka na? Ikaw muna masasabi mo? Motor ride. Kamusta ang pagbabangga kay Justin? Tanggal canister boy. Wala, mainit. Yan, mamaw. Yan ang mortal enemy ko ngayon. Dapat masibag ko tong Aerox na to. Sayang mayari. lahat masibag ko, ikaw lang hindi eh. Ang pinakamalapit na finisher, yan o. Isang gulong. Harap likod. Oh.
Ang mamaw. Ang mamaw ng pagkingan kahit manipis ang gulong. Kahit manipis ang gulong, habulin ng NMAX. Finisher yan? Finisher! Yeah, finisher! Salamat sa solid ride na yan kasama ang Team 1G. Yes! Ano? Mga mamaw oh. So like, share, subscribe, whatever you want. And this is me, Aaron TV saying bye-bye.